What's up, everybody? What's up? What's up, everybody, and welcome to another video reaction. Ito, no? Yes, guys, for today's video is magre-react tayo kay Peter McKinnon. Yes, you heard it right. Peter McKinnon ng Cebu, which is Mr. Rex Pao. Yes, isa, matangin sa kay di man ta Peter McKinnon. And let's go. Alright guys, so ngayon magre-react naman tayo ng dalawang B-roll ni Sir Rex Pao. Yes, Rex Pao, ang Peter McKinnon ng Cebu. So, wala nang intro. Let's go. So the first video guys na i-react natin is ang ganyang B-roll na Hugas B-roll by Sir Rex, no? Inspired by Peter Lindgren. So kung hindi niyo kilala si Peter Lindgren guys, is isa rin yung magaling na video editor, and syempre mga B-rolls is iba rin. So let's go. Smooth. Yun. sa intro pa lang ni Sir Rex, no, is Peter McKinnon na. May dala lang tabo. May naalala ko sa lakad na ito eh. Yun. Tatlong shots guys. Siguro maraming cameras lang gamit o isa lang camera. Pag isa lang camera is tatlong shots first, then tatakbo na naman ang video cam gilid hanggang sa maabot nila yung lahat ng angles. So ang beat pataas. Boom. Napansin ko is parang 2 shots yun. So sa B-roll nag-speed drum si Sir. 2 clips. So speed drum sabay tawag ka na sir. Basta mo na. Yun. Speed drum, no? Sabay music effect. Then yun. Straight ang isang shots or 2 shots, 3 shots. Speed drum, fast cut, match cut. Yun, sa shots na to guys is nagmatch ang video. So forward, then dito na part is sumabay ang camera. Go. Kung napansin nyo guys, pag mayroon kayong headset guys, maririnig nyo yung beat ng music saka paano sumabay sa hindi ko lang kung paano ginawa to ni Sir Rex, no? Pro talaga, pro. Balik. Yun. Siguro ginamitan dito ng gimbal, no? Para nakaano siya. Flashlight mode or yung anong tawag ba sa flashlight mode, or ang camera is naka-handheld lang tapos biglang basta. Sir Rex, comment resulta nila. Uy, bitin kayo sir. Alam po ka na ng hit sir. Di ka man lang nagpaalam na tapos na pala. Anyways, let's go to the next video. Tung Ets. So still Peter Lindgren style. Walang intro. Pasok.
Tingnan mo. Peter McKinnon ng Cebu talaga. Suave. Smooth. Zoom in, then transition, speed ramp. Yun. Speed ramp, tapos parang reverse. Ewan ko, sir. Si Rexa, just comment, sir. Oops. Look at that face. Peter McKinnon. Siguro, sir, pag gumamit ka ng ano dito, tawag ka ng kalo, sir. Black na hat, then Peter McKinnon talaga. Tapos sabayan mo, sir, ng what's up, everybody? Magkano yun, sir? I guess na hindi to reaction eh. Parang ano, lap trip lang. Yun, slow mo. Siguro mga 20%. No. Reverse. Yes, reverse. Reverse. Mas maganda siguro, sir, pagkatapos mong reverse yung smoke, nilabas mo sa ano, parang inutot mo lang ba? So kung kanina, guys, puro papel ang kwarta, ngayon marami ng coins. Apay pa simut-simut, ha. Marag ano do soyup, sir, suyup sa baraha, sir. Alas. Still, hindi ka man lang nagpasabi na tapos na, sir. Ba't ganun, sir? Ba't parang put bitin? Anyways, guys, so that is Sir Rex Pau 2 barrel. So ewan. Hindi ako makareact, guys, sobrang bilis. So anyways, hindi pa subscribe, like, share. Please, Bitani. So see you sa next video.